I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Bright future awaits us. Treat or death, you decide. Open nyo yung PS Touch or download nyo muna sa Play Store.
Hindi na sa inyo kung saan nyo siya gagamitin, pero pwede siya sa lahat. Kahit sa, ano, sa mga text na ginagawa nyo, pwede siya.
sila. So, ituturo ko sa inyo yung pinakamadaling step na pwedeng gamitin para mapagsama natin yung dalawang kulay.